so cool. Pusa. Bata pa kukul. Sino? Ako? Morning call! Morning, Teens! Kalayan! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. So I'll give a hoot what you do say, girl. I know you a little too tame. I'll be shooting that shot. Siyempre, today is Wednesday, November 29, 2023. Sa oras na 7:27 na ikasami na at papakinggan ng cool na angkol. Number 1 sa mga sasakyan patungo sa inyong mga tahanan ng Coldago. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang hot na tita sa balatang radyo at hardcore. Walang iba, Musamba Core City Strikers, Tita Tanya Chinita. Sa iyong tingin. May chinita girl. My Chinita girl. Thank you, call! Yan. Morning sa inyo lahat. Morning! Lalo na sa mga umiinom ng tubig sa water dispenser. Bakit? Bakit mo naman sila binabati? Pasintabi sa mga kumakain, mga nakikinig. Anong meron Medyo na? cringy ang ating topic today. Okay. Kasi nag-viral ang isang dagang kanal. Ew. Dahil nga sa isang CCTV. Ito may explain, walang iba. Manggas, pasok! Pasok, report. Ayon sa pagsisiyasat, Mm. ginamitan ng luhika, mahika at Anong konsyensya. meron? Kitang-kita sa CCTV sa isang opisina ang isang dagang kanal. Malaki ito. Sinlaki ng pusa. Pusang iring. Biglang tumakbo ang nasabing dagang kanal at umakyat mismo sa water dispenser. At doon ay nagmuamua. Chup-chup-chup ang nasabing daga. Saan siya sa gripo doon sa Mismong kung saan ka naglalagay ng baso para ma-dispense ang tubig. okay. Hindi naman dinilaan niya yung butas ng... Hindi niya dinilaan, ginanon niya lang. Mwa. Chup chup chup. Ako ang bahala sa inyo. Kaya pala nauubos yung tubig doon. Doon ko tinapon pero nawala. Kung kaya't nandiri ang mga taga-opisina nakakita ng nasabing CCTV dahil napakasosyal ng kanang dagal. Kanang daga. Kanal Dagang kanal na baliktad. Ayaw niya ng mga tubig sa kanal. Gusto niya pa sa dispenser. Sosyal, no? Sosyal na. It's so ew! Naka-aircon na. May dispenser pa. Water dispenser Oo, pa. nakapasok mismo sa opisina. So, Or baka dyan na siya lumaki. Hindi siya nakapasok. meron may mga butas-butas Dyan na yan yan eh. tumira. Oo. Kailangan mo ng Alam mo kung bakit pest control. kahit 20,000 na pusa ilagay mo dyan? Oo. Wala eh. Yan yung hari ng mga daga eh. Malaki. Malaki eh. Pwede Sabi si- ng pusa, uy, hindi namin to kaya. Kaya yan. Malaki to eh. 7 pusa siya. Hindi, lagyan mo na lang ng guard. Baka natulog din. Yung guard? Yung pusa. Naka-uniforme, tulog. Yung guard. Yung daga. Ay, wow! Social naman niya. Pero mahilig ba talaga yan sa cheese? Yung daga? Yung guard? Ay, oo. Pinapalaman niya sa pandesal yan sa umaga. Yung guard? Yung daga. What? Tapos sa dispenser, diba? Yung guard? Yung daga. Baka naman nagta-time in pa yan pagpasok. Yung guard? Yung daga. Uy, kalaban. Hinabol siya ng pusa. Yung daga! Yung guard. Wow! Nagabulan sila. Kalaban pala niya eh. Oo, sabi tuloy, ano sabi? Lutang kasi siya, kaya lagi siyang puyat, kaya lutang. Yung guard. Yung daga. Parang ako, hindi alam sasabihin. Kaya Parang sabi kang niya, guard, good parang morning, kang guard." ma'am. Good afternoon.
afternoon, ma'am. Ay, sabi Sabi ng guard. Sabi ng daga. Uy! Oh, gano'n. Pero nakakatawa kasi, ano sila, Mickey Mouse, yung cartoon character nila. Ay, yung mga daga. Yung guard Kaya ba nalagay ng ngipin? ng guard. Oo. Ay, sorry. Nakalaki ng tenga Ng daga? ng guard. Aba. Di ba pag... Siyamang buhay. Ng pusa! Ng guard. Wow! Kaya pala kahit pinalaya siya ng asawa niya. Kasi ng babae siya. Yung guard? Yung daga. Oh, di ba? Pero bantayan talaga natin ha. Kasi hindi ko may imagine, meron tayong dispenser dito, tapos biglang makita May ko daga. sa CCTV na may guard. Wow. Ginanon o, ginanon. So, basuhin mo naman. Minsan nga sabi sa akin, ma'am, pahingi po mainit na tubig Sabi Sabi ng guard? Sabi ng daga. Uy, ay, nagpaalam. Ang bait naman. Oh, yung guard. Hindi, yung daga. Oh, sabi, may may Nescafe stick po kayo. Sabi ng ganun. Ng guard? Sabi ng daga. Aba, may... Kaya pala dilat na dilat yung mata. Yung guard. Nung daga. Kasi straight duty kasi reliever siya sa kakosa niya Yung guard. Yung daga. Uuwi kasi ng probinsya yung isang guard. Wait lang, uuwi kasi sa probinsya yung isang guard. Kaya siya muna yung sasalo ng duty niya. Ng guard. Ng daga. Sumusweldo siya sa agency ng doble. Yung guard. Yung daga. Aba, napakaswerte. Siyempre, ng guard. Hindi, nung daga. Nakikita ko, naiinis ko minsan, pag hinabol ko, tumatakbo sa kanal Yung daga. Yung guard. Malaki pa sa pusa no? Yung guard? Oo. Pero nakakadir kasi kulay gray, dark gray, alam mo yung. Daga? Tapos pag tumakbo sa kanal, Yung daga? yung guard. May may galis-galis. Yung daga! Yung Kaya pala, kasyang-kasya sa Nalagyan niya ng sa betadine. kanal. Nalagyan niya ng betadine yung mga ano niya, sugat-sugat. Cool, yung guard. Hindi na, matalin na yan, hindi na kukuha sa mousetrap yan Yung daga? Yung guard. Pero yung sa amin, nautakan ko pa din. Naglagay ako ng adobong manok doon sa mousetrap. Yung Kinain daga. niya. Yung daga? Kinain ng guard. Pati yung sticky-sticky, hindi na nila yung Dumikit dinadaanan sa doon, kisame. yung daga. guard. Kasi minsan maririnig mo yun sa kisame. Yung daga. Yung guard. Mga nanilip. Yung guard. Oo. Ay, nakaingat ha. Bantayan ang mga water dispenser. At syempre, Sa mga daga. sa mga guard, ubusin nila yung tubig nyo Yung guard. ng daga. Okay? Alright. Dapat malinis tayo sa ating kapaligiran para wala nang... Daga. Wala nang guard. Kasi di ba pag lumusong tayo sa bahay, yung ihi niyan, magka-leptospirosis Nako, ihi ng tayo. daga? Ihi ng daga. Ay, susunod na! Nicole Ayala! Chris Juven! Pambala na! Dagan salamat sa pagpaminaw. At huwag kalimutan, December 1, PITX, may pa-concert na, may pa-raffle Yan kami! pa. Pinagit sa alas 4 ng hapon. Alright, dagan salamat sa pagpaminaw. Nakasama hot na tita, Tanya, Chinita. At cool na Uncle Dago! Shout out mga strikers, babawi Mga tayo. City Strikers, babawi tayo! Magkita-kita po sa Sabado sa Strike Jam! Mga nasa palengke morning, ang Cornoriel, ang Oy. Delorna. Pwede shoutout yung kalaban namin. Shout out. Pampaga Giant Lanterns, babawi kami! Wow! Dagan salamat! Ito po, 90.7 Love Radio! Feel good morning! Sabi-